Hello guys, welcome back to my channel, and today I will teach you on how to age yourself using the FaceApp. So kanina kasi nung pagkabukas ko ng Instagram, may mga nakita ako na new filters like aging filters. So nakita ko yun sa picture nila, Guava Juice, Tristan Jazz, Dwayne Wade, and DeMar DeRozan. So nagtaka ako kung ano yung gamit nilang filter app. So pumunta ako sa Play Store and then sinearch ko yung FaceApp. So ito yung app na ginagamit nila na may different kind of filters. So i-install nyo lang yan, and then kapag na-install nyo na, tap open. So may makikita kayo dito na demo. So pag nabuksan nyo yan, hihingi sila ng permission para i-allow mo yung photos mo. So itry muna natin tong demo picture. So ayan, meron silang different kind of filters na pwedeng i-apply sa face mo. Meron silang impression. So try natin tong Hollywood 2. And then sa makeup naman, try natin tong mate. So itong bars na to, ito ata yung gano'ng kadaming makeup sa mukha mo. And then sa smiles, try natin tong wide. So yun guys, no, na-apply yung wide smile. So ang galing ng editor ng app na to. And then tayo naman natin yung hair colors. Tayo natin yung red. Ito namang sliders na to, siguro ayan yung gaano ka color yung hair, kung gaano ka tangkad yung kulay. Ayan, naging parang blondish na siya. And then sa hairstyle naman, lagyan natin siya ng bangs. Then ayan, na-apply na yung bangs sa hair niya. And then glasses. And then ayan, ang galing na guys. And then ito naman yung pinaka gusto natin na itry, yung age filter. So itry natin tong old. And then ayan, na-apply na yung old filter sa face. So super legit no guys, kasi ang HD pa niya. So hindi talaga kayo magtataka na edited. So ayun guys, meron silang filters and lens blur. Pwede nyo rin i-change yung background and then overlay. Then pwede rin kayo maglagay ng tattoo. So ayun, editor talaga siya, parang photo editor na may face filters. So ayun guys, ganoon lang kadali mag-apply ng different filters in your photo using FaceApp.